Nakatatanado ka tao na na si Barrio Bisita. Kalubugan. Nah, baka nung kaya bulungin din. Kalubugan. Baka di kami niyo. Kapting anak na. Kapting anak na. Saya akan tunjukkan. Magaling ka ubiyak mo dahil dami mo ako. Napende ka pa-upload sa rin. Tapi aku motor. Ito luto makakuha ang bukag yun. Apa aku motor sa isa kakuha ang bukag. Oboy kakiran ng Roman. Oboy kakiran. Ha, di ka pigo. Ay, ko ada sugo ako wala kan tabo. Kakakapo ko ba? Ako bigar. Kataan, kumabog ba? Hindi. Kataan ko kumabog ko binin. Kali, Padi. Subuya ko sa kabuka ko bigar ko. Tinggal ako ro, pabipigo mo ro. Ipagilay mo na nagyan. Nasi mo ka bang mukay? Sa katusan. Yang nakakisi. Adi ako pito. Asal buong niya kapan nagumpa koron. Para nga ba ka? Sabi ko niya ka Ibulong yung 630 sa. Ya ko ano ka pilot. Ya ka. Wala normal lang to pilot. Mera sungot. Gitu ati tayo ka. Ino mo kon mga dagdigtan na. ano naman ka pa sa lutaw. Bana. Ina, ako na kaya ba nang bitaw na? Ano? Eh,